Hello! Good morning po ulit sa inyong lahat at welcome back po dito sa aking munting channel, MJ na Grandpa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. Alam niyo po mga plantito-plantita, bakit kaya ganun pag tayo ay isang certified plantita talaga at plantito? Kahit hindi naman natin sadyang bilhin yung isang bagay, pag nakikita natin na hindi natin mapigilin ang sariling, bilhin natin yon, Kahit hindi naman talaga yung purpose natin. Bakit po kaya ganun? Tara po, samahan niyo po akong tingnan natin kung ano yung mga nabili kong hindi ko naman sadya kahapon nabilhin. ayan nga guys kahapon talaga market day sa Goa at ang purpose ko po talaga ay mamili ng kailangan sa bahay pero ewan ko po pag nakakakita talaga ako ng halaman hindi ko mapigilan ang sarili ko na makabili po talaga kasi affordable naman po siya at medyo nakakamura kasi market day po kaya ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga nadagdag dito sa aking garden kasi baka mayroon din po kayo nitong mga halaman nito sa inyong garden. Tulad po nito, ito po daw yung variegated na oregano. Tingnan nyo po. Ayan. Sobrang cute po ng dahon niya. Ang cute po. Variegated daw po siyang oregano. Tapos, ito po. Napakaganda niya po. Tingnan nyo po. May mga ano na po siyo. Parang family ito ng Monstera. Ayan, sobrang ganda niya po. Kailangan ko na lang siyang ilipat. Ang swerte ko po kahapon kasi may mga nagtitinda, talaga marami nagtitinda ng halaman kaya green up ko na po yung chance. Tapos, ayan. Ito yung mga pangarap ko pong maya na yung something different na wala talaga ako dito sa aking garden. Kasi mostly dito sa aking garden ay yung mga common. Pero ayan po, hindi ko sure kung common ba siya or rare or semi-rare. Pero ganun pa man po, wala talaga ako nito. Kaya sobra po akong happy na nakabili po ako nito. Mayroon pa po ako nitong ibang nabili. Mga nasa lalagyan na pong ganito. Kakaiba po yung nabilhan ko kasi tinatanim niya po pala ito sa may lupa, may halong ipa at may buhangin. Kaya medyo mabigat. Kaya nakiusap ako kay Kuya kahapon na kung po pwede, cutting lang po. Kasi masisira lang din po sa biyahe pag ano, kasi may mga dala po ako. Ayan po yung isa kong mayana. Tapos ito pa po yung iba. Ito po, kinat niya lang po doon sa mga tanim niya na nakalagay po dito sa ganito din kasi talagang hindi ko po talaga madala. Binabad ko po to kahapon, magdamag sa tubig at hanggang ngayon po yung kababad pa hindi ko pa po natatanim. Ayan po, tingnan niyo po. Kakaiba din po siya. Ayan. Sobra akong saya kasi nadagdagan ko yung mayana ko. Tapos, ang kaibahan po nito doon sa isa, kung mapapansin nyo po, ito ay may green. Ayan po, may green po siya dyan sa may dulo. Ay, dito sa may... Ito you know, sa may puon. <laughs> may puon. Ayan po, basta ayan may green po siya. Tapos, ayan naman po, iba po siya. Ayan po, tingnan nyo po yung dahon niya iba. Ang ganda. So, totoo lang po, hindi ko paborito tong halaman na to. Pero dahil sa talagang napakaganda ng dahon niya pag naiinitan siya at pag hindi siya inuuod, talagang very attractive po. Tapos, ayan po yung isa. Kakaiba din po ito. Tingnan po yung parang may mga spot ng maroon. Sobrang nalanta po ito kahapon. Sobrang naiinitan initan to. Akala ko mamamatay na to. Pero ayan po. Tapos, ito yung isang napakaganda mayan mayana. Tingnan nyo po, ayan, napakaganda po ng dahon niya. Wala po talaga ako nito. Ang plano ko po, kasi mayroon ako dito sa garden ko pang mga tanim na mayana. Siguro po, baka more or less 30 or 40 varieties na din yung ano ko dito sa garden, collection ng mayana. Ang gagawin ko po, magkakat po ako ng, sa bawat variety at itatanim ko po para mabilis ko pong ma-identify yung mga klase niya para mabilis ko pong mabilang kung ilan na pong variety. Kaya after ko po nitong i-present po sa inyo, magkakat po ako at mag magtatanim po ako ng lahat po ng variety ng aking mayana. At higit sa lahat po talaga, ang nasortihan ko kahapon ay ito po. Ayan. Ang bigat. Ito po yung naswertehan, naswertehan ko kahapon. Kasi tingnan niyo po, nakatanim na siya sa, ang tawag po kasi nito sa amin ay aram-am. Ito po, mabigat po talaga to. Kaya ang ginawa ko po kahapon, after ko pong makabili ng konti, <laughs> Umuwi po ako agad at kumuha po ako na makakasama ulit para po makakatulong ko po nito sa pagbitbit. Tingnan niyo po, sobrang ganda ng fern. Ayan po yung fern. Sobrang ganda niya po. Tapos, amazing kasi nakalagay na po siya dito sa, ayan po, sa aram-am. At mayroon na din po siyang ganito. Kaya, gusto ko siyang ilagay doon sa may gilid ng kubo kabilaan. Ayan po. Sobrang ganda po mga plantito-plantito. Ito yung mga pangarap kong fern na hindi, na hindi ko naman ito makakakuha nito kung hindi ka talaga pupunta ng bundok. At mahirap din talaga itong hanapin. dadan -da mayroon pa po ayan ito naman po may kasama po siyang para po siyang plastic ang tigas po nitong dahon tingnan niyo po yung texture ng dahon ayan po sobra pong tigas tapos nakalagay po din dito sa sa ganito aram am kasi kung tawag din sa amin ito ay may fern oh, so beautiful po talaga itong halaman na to ayan po Ayan guys, yung mga nabili ko kahapon na hindi ko naman talaga sadyang bilhin. Pero napaka, napakasaya ko po at nakabili po ako na. Kahapon nga po, may nakita pa ako doon na Borl Max, Samantalang yung maliit ko ditong Borl na nabili ko yon ng 350 or 400. Dalawang dahon lang po yon. Kahapon po, napakalaki po ng Borl Max na nandoon. At talaga mababa yung presyo niya hindi ko na nabili kahapon kasi talagang ito po talaga halaman at wala po to sa budget. Yun po yung katotohanan, wala siya sa budget. Pero sabi ko sa asawa ko, sabi ko may nakita ako mga halaman, binili ko na. Sabi niya, okay lang yung bilhin mo kasi para may panibago ka naman ma-share sa mga sub taga-subaybay mo at madadagdagan naman yung collection natin. Kaya sobra din akong happy kasi yung asawa ko, hindi talaga siya nagkukontra at sobra din siyang supportive. Kasi itong mga halaman na to na nabili ko ay wala din ako at napakaganda din naman po. Kaya ngayon po, after ko po ito i-present sa nyo ay itatanim ko po ito at iaayos at i-update ko na lang din po kayo kung saan ko naman ito ulit iponesisyon, saan ko na naman siya inilagay. At yung mga mayana ko nga po ay magtatanim na po ako ng by variety para po mas mabilis ko pong ma-identify para po pag nag-present ako ulit sa inyo, pag nag-vlog po ako ulit sa inyo ay mas mabilis na po at hindi na po hassle kung saan ko pa po pipicturan or bibidyohan kaya. Again, thank you so much po sa inyong pagsama. At ay eh, saglit po pala mag si shout out po muna ako para po tuloy-tuloy na po tong pag-vlog ko po. Ayan, shout out po kay Sir Yang Kuya sa kay Nick Tulido Family. pram uh, from Albay -Ligazpe. lagi daw po silang nanonood tama po ba yang kuya sa kakay Nick Tulido from Albay Ligaspi lagi daw po silang nanonood Thank you po at kay Ma'am Delia Condunar na lagi rin nanonood. Hello po. At kay Ma'am Juliet Gonzales Cunanan at kay Sir Oscar Cunanan na lagi din pong nanonood. Thank you po at lagi kayong lagi kayong nandiyan. Ayan po yung mga nagpapa-shoutout. Siguro wala naman. Thank you so much po sa inyong pagsama ulit. Sa, sa, inyong, sa inyong pagsubaybay. Lagi kayo nandyan. Sa mga suki ko, sa mga nagko-comments na laging nandyan. Hindi nagsasawa. Ano man ang i-upload ko. Ano man ang i-share ko. Laging nandyan. Thank you so much po sa lahat ng subscribers. Lahat po ng viewers. Sa lahat po ng mga nagko-comments at nag-share po. Sa mga nag-like. Thank you po and God bless you all po. Ayan na po muna. Bye!